So yun, hello, good afternoon mga kawaray. So for today's video mga kawaray, adi kita bakit dyan na nakabalik, nakauli na naman si Boy Waray. So kabay sa kayo may nag-uruma na mga kawaray. So nakita nyo mga kawaray may akdarang pala kay magpagpapalahon didi at tagot naman nga sakit pagpalahon nga lagay, no? May pagpalahon nga lagay nga naulang sa luyo sa balay. So mga kawaray, ano naman get-chat sa mga kawaray nun nga sa Manila at sa syudad or din mga dako dito sa mundo natin, Luzon, Visayas, Mindanao, mga kawaray noon. Good afternoon po sa inyo. Dito po tayo ngayon sa Barangay Kamalig, Lawang Northern Samar, Barangay Bigo, yan, Sitio Kamalig, yan. So nakita nyo mga kawaray, kaya nga pala pag ibinalbag ko ni siya joke la. Bali daw may hindi pagbabalbagol nga lagay kay na walang natato pangita.